Hello, good morning! Good morning mga kabuka. Welcome sa aking channel. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, bago rin ako sa mukha nyo. Kaya mag-subscribe na kayo mga kabuka. Ayan, andito kami sa may kanal. Sa may kalsada. Andito kami kung saan kami nandito. Andito kami sa field. Kabol mo field. Supervisor, tig-reading sa mga dahon. Tig-pangita og samparing. Ayan. Ayan yung ano namin. Ayan yung kumpare ko. Pare! Yung matigas na ulo. Ayan. Ayan yung kumpare ko. Sinaw kay ulo. Ito yung kasama ko. Ito yung ginagawa niya. Ayan o. Good morning. Ayan. Okay ka lang diya? Okay lang ako. Ayan mga kabukat. Ito ang gagawin kapag naka-assign ka sa flowering Oo. video. Ayan tayo. Ayan yung tinatawag na FDW. OFW. Ayan mga kabukat. Tinatanggal na yan ng tutoy-tutoy. Tinatanggalan niya ng flower para hindi siya ano ba? Ba't tinanggalan mo ng flower yan? Para magandang resulta, good quality ang bunga. Oo, para gold quality pala. Ayan, quality. Wala bulbul. Yan pala yan ang ginagawa mo. Oo. Ba't tinanggal mo yung puso niya, yung puso ng saging, puso niya? Para hindi na masaktan. Ayan mga kabuka, papakita ko sa inyo ha. Kung paano. Para hindi na masaktan. Ayan. Ganito lang. Easy gawin. Ayan. Kumututin nyo lang tutoy. Ang bilis mga kabuka, di ba? Pagkatapos, tilaan nyo. Limasin mo. Himasin mo. Dilain na. Himasin mo ng mabilis. Yan, kumutin nyo lang. Para mautugan. Ayan. Ba't tinanggal mo yung first hands? Kasi maliit. Di na yung pwede yun. Hindi masarapan. Ando daw. Ayan mga. Sa aking trabaho. Ito, inihimas-himas ko para masarapan. Para Ayan. good quality. Good quality yan. Ano yung nasa plug lip? Tinanggal ko ito para hindi makabusing. Yun tinawag mga kabuka na plug lip para hindi siya mabrusing. Ito ang gwapong didip. Parsila 14. Blackboard. Blackpor. Parsila. Parsila 4. Pur. Ayan. Kailangan tanggalan ng puso. Ng dalawang hands para lumaki yung mga ito. Mga ganito kalaki. Tapos magtira ka ng dalawa dito para Sa good. magtaging. Okay. Tagingan mo ng... May date siya, date. Ito ang black namin. Tapos kable for ito Week number niya 05. 05 niya. Black 5 ito. Black 5. Yun pala. Tapos tanggalin na itong puso kasi para hindi na masaktan sila. Ayan yung Tapos tinatalian ko ng ribbon para graduate na ito. Papasok na ito. Kakain tayo mamaya sa kanila. Oo. Thank you sa kunting oras na Okay. interview. Ayan. Ayun mga kabuka, thank you. Thank you so much sa panood nyo sa maiksing video ko. Thank you so much. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Ayan, salamat. Thank you. Bye-bye.